So for today's vlog is unboxing the simulator. So ngayon, bubuksan na natin ang ating in-order. Yes, in-order po natin to. Kasi nagbabalak pa lang naman. Okay, lang. Wala bang cutter? Hirap pala, sobrang ano. Yeah. Ay, magpabukas ah. Yan. Okay. Ready na kayo guys. Ako excited na ako kasi actually 2 araw na ako hindi natutulog dito. Yehey! Focus mo dito. Focus mo dito, baby. Yes! May gaming racing wheel na kami. Okay? Buksan na natin siya. Help me. Ay, kung bigat. Yan! Ah! Sabihin ko nito na kaya ko to. Okay. Focus mo po dito. Yan. Kukunin. Shut up! Napakasaya ko talaga. Yes, may bagong laruan na naman ako. Yan. As you can see, madami siyang pinipindol. Actually, di ko pa alam paano. I-ano ko pa lang siya. Pero, yan no, may X and Y, A and B. Hindi ko magets, pero malalaman din natin yan. Yan. So, napakabigat siya. Tsaka sinasaksak siya sa computer. Yan. Bagong-bago. Oh, tingnan nyo. Yan. Oh, diba? Diba? Okay, next. Ito ito lagay. Wait! There's more. Siyempre, pag may manobela, mayroong pedal. Paano ka magdadrive pa? Okay. Lagay mga kakartunan. Yan. Okay. Yan. So, ito na yung pedal. Saan natin? Okay. So, ito yung clutch, brake, and gas. So, alam niyo naman kasi mga drivers only. Joke. Di pa ako masyadong expert, pero alam ko lang, ganoon talaga siya. Meron din siyang saksakan. Bikini man! Nilapit ka ng bikini man! Okay, tapon! Okay, ganyan natin muna dyan. And last but not the least, iCloud. Diba? Eto na. Kitang-kita yun na. Tatanggalin ko pa ba? Sa yung plastic. Okay. And that's all, folks. So subscribe to my channel. It's me, Jamaica.